back to my channel. So anyway guys, so yung video for today is maglalagay tayo ng Luxxe Protect sa skin ko. Hindi lang siya iniinom guys to boost the immune system. Pwede rin siya ilagay sa mukha natin, sa sugat. Ilalagay ko dyan guys sa description box kung ano yung mga benefits nito guys. So, panoorin nyo muna to guys. So, after ko maglagay ng toner sa skin ko guys, I put this one, Luxxe Protect. Ito siya guys. Lalagay ko siya sa skin ko para mawala yung para siya. Sorry, ang ingay for distraction. So, anti-stress, anti-aging din siya guys, yung collagen niya. So, ito po yung palagi ko nilalagay sa skin ko. Para mag-moist siya guys, para magmukha siyang glass skin. So, bubutasan natin siya guys, na bubutasan natin siya sa gitna. Sorry guys, namumula yung mata ko kasi namamaga. So, ayan, butas na. Oh, ayan pala may. Apply mo lang siya guys na ganyan. Up lang pa, up pataas. Anti-aging siya guys. Nilalagay ko siya sa skin ko everyday. Anti-inflammatory din siya guys. Ilalagay ko sa description box. Guys, kung magkano siya, paano kayo makakaabil ng Luxxe White and Luxxe Protect. Maganda siya sa skin natin guys. Nakakaputi. Maganda rin siya sa body natin guys, sa katawan natin, kasi magkakaroon tayo ng immune system. Benefits niya, ilalagay ko dyan sa baba, sa description box. Pangat lang guys, laging pangat. Gusto niyo yung aking video guys, please like and subscribe my YouTube channel, and then comment below na rin po kayo guys kung may effect ba sa skin nyo guys. So alam nyo guys kung pang ilang days ko ito ginagamit. 4 days. Angat mo lang siyang ganyan guys. So, thank you guys. Thank you for watching.